Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Shout out sa first viewer. Love you guys. Yan, mayong buntag sir. Ano siyang pamati? Yung mga pamaol ba? O pamaulan mo. Saan sa day ko mo? Trabaho ko sa street ko kanina. Hard na po. Ano sa man niya po? Hard. Hindi ba maling pindag? Ang bukat. Kung ang paminaw ni mo dyan, di pamaulan. Ano sa pagyan? Wala. Mura, di pamaulan. O dili sakit likod, hawak. Hindi man po. Pamahalan ba niya? Manghilot sa kung gano'n niya. Kuwara mangkon, mga ito. Kulang. Reality yun. Asa ka nagbalos ko ha? Ako magod tong video dito sa kong pilot ng kuya. Nahilot ako yung mga kuya. Nagbuto mo gabi may ato. Nangay kay kung imog number ibig. Wala na ko na ako takbulan. No, ba? Dagang ng Andre mo, kabantay ko sa mo. Mabalik lang ko, bragadalan. Tuwa na ko number daan. Wala ka tawag na kaya. Wala akong tawag kay katuwa naman ko. Kanalabot, isa na po. Sige. Sige, so, asa kayo mong balay? Lapu-lapu extension. Lapu-lapu extension. Kato siya, lapu-lapu extension. Di mo kaila. Asa? Kato, Dili. lapu-lapu X mo to. Kato? Oh, X dito ram to na. doon do ila pool. Layo ra. Pool 09. Layo ra. Layo laha. Sige, sige. Konti lang, titigin mo, sambag ba to? Asa ko ah. Ila ha? Imo ha, ang saka po. Balis mo ah. Balis. Dire ra. Sa kostek tipit. Kustig dapit, adol kaya. Adol ra. Kaya sige, yan guys, shout out sa taga Lapu-Lapu Extension. No, sa may Balis dapit. Balis na pasulod matatanan. At may asa kustig sa Lapu-Lapu Extension. Shout out sa inyo nga, Lapu-Lapu Extension Digos City. Ayan, nasa sa Ria Tabangan nga mamayo yung ginapamati kay murado si pamaulan. No, pamaol mo lagi pamaulan yang kalawasan nga mapatandog siya mo nindot kay gamay ra. Murag dili bitaw nga grabe na jud. Ano? Atuloy mo to sa discussion to. Pero 20 rin dagan. Dagang gikuan din ana man yung rayo sa kwan. Iwindi ba? Pag may gisok-sok, di kalbong eh. Kalbong siya. Sa mo to ora ba na ha? To tanay. Oh, na may bandili, di mo to. Lubos imong rayos. Yan na. Hina yan dagan. Kalitan mo doglak. Kuan. Alam mo ni kalit maglak. Nainana. No? Nanganda ba? Mo niya sa tulay siya. Yan na sitis gabi eh. Mingon ha. Ano na? Ano lang. No, nasisara pa tabangan yung maayo. Inubanan sa pag-ampol sa Ginoo. No, kaya mo pwede ko sa Ginoo. Siyempre tanan ng doon sa kuha dari ato ang tabangan niya sa mga viewers, mga regular viewers, ayan. Sa mga nananatatlimura gidagan ng basta ako basta mangit-ngit siya ba. So ayan, shout out po sa mga subscribers, regular viewers, mga nag-comment. Maraming salamat, thank you so much. Shout out po na ako ang top 12 countries viewers. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Siyempre number one pasalamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat. Yung kagabi ilan di ay nakita na ko sa monitor sa USYT. Indonesia number 2, Philippines number 1. 1% na lang ang diferensya. Mag number 1 ang Indonesia sa viewers na ko sa YouTube. YouTube kini. Kung ana day ko pagkusog sa Indonesia, hapit mapildi na ang Philippines sa viewers. Ano na day ko viewers sa Indonesia. Dapat na beda sa Pilipinas, no? Tambal. Sige. So yan guys, thank you so much Indonesia. Ayan, top 3 na siya. India, Indonesia, Philippines. Thank you. Thank you so much for watching my YouTube channel guys. Ayan, kumunta naman sa akong location. Location ako address. Digo City ha, Barangay Sunuan, Paris Grand Street, Abina, Kumpan, Porok, Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, thank you so much. Ayan,
Yung kung kanabog mo mag-print sa kwadro kay Facebook, Eric Hilot ang binisaya, Eric Hilot ang itinakda, o Eric Hilot ang traditional. So, and guys, kung karon lang po nakakita sa mga video, please subscribe, comment, like, and share my video. Maraming salamat. Special mention ng Ginoo. Ato lang yung ito ang mas ninot ko makashare ka sa video para dagan ang sayod, kagang tutag matabangan. So, ayan guys, so maghilot na ko, shout out po sa taga Lapu-Lapu Extension, Balis, sa street, no? Digo City. Love you guys. And guys, kung gusto ko na kukilat guys, please po subscribe, like, and share. Salamat. Please po. Please share my video po. Please po. Ano ba? Pila ka oras gulo to. Sige sila pa, one check up. Wala man. Normal mo daw. Nakapag sa galupon niya. Lupon? Naapoy lupon. Ano ito rin? Naapoy na ito rin nga taga Marawi. Naapoy rin nga taga Iligan. Naapoy na kani ka Isarot. Taga Sultan Kudarot. Kita lang sa Facebook. Yan. Ha? Ha? Ay. Wala pa man. Ada pa ano? Yan. Slot. Ito. Sa. Yan sa. Dito na tangan bro. Dito.
Up.
Na-brown out guys. Ngit-ngit kayo. Dito mo. Siga na. Ito din si Drake. Alisan mo itlog? Ha? Disgrasya ito sa motor magpagkaroon. Gabi alas 7 dito sa Tumimon sa Matanaw. Ito mo na hinaya, hininay kayo ng dagan, tabog na. Kung nag-anaan mo na mo kayo, sir. Tiguang na bata, kakatiguang na kamayang tao. Kaana yung mong kuhan, kalit mo siya ka. Loh, tumba lagi kalit. Sa tulungan mo? Nato sa video. Di ba mo? Tagdere yan. Atos na ito. Nagduwa basketball. City. Naman nagdulal. City. Hindi yun. Yan mo. Pag-ulit sa din. Nag-search siya. Butang kitsa mangilot. Ang manubag man daw kuhan. Ako man daw pa. Hiri kilot. Ang tawag di kuhan. Anay bungot rin. Sumurag ermitan nyo. Bayay ka nyo. Iyon dyan ka nyo. Oo. Wala ka nyo. Anak lang yan mga kuhan ba? Tumba. Fix arang motor. Makay pangos. Gamay lagi murag ang 20. Dagang kadanlog lagi daw. Una naman daw dito. Pero dili na wala na ulan. Danlog na ba? Play. Nakadrive pa sa pagkaganina daw wala na. Ito nanawag siya.
bayad na sir. May bayad ko dahil. Tagsara ka rin, bayad ko dahil. Tagsara ka rin. Bayad daan. Kung saan na sir? Balik. Bali. Anong bali na? Basis motor daw na. Uy, bakal. Yung doktor. Nakuha na rin daw niya. Pagkita sa English. Ha? Orang ditutup dan dulu dibangun duit baru nah karena ano Tinitungtog daw. nah Bukira, tintugnaw. Huwag ka mapansin. itong pamakuha ya nagduda po Huwag ka pagkitag bakal. ya yung buwan ba't ako dahil makasilip ko isang bilay ko gamay ako makibuan yan na ito hindi na mga isang bilay ko gabi sa hotel boss buwan man ang bigla ako maligyan man buwan man siya mga ipabalik sa doktor kaya ma'am no Isrihan na siya. Kana ta isrihan na kani ikon. Makita na kung may bakal. ano Para maklaro jud para di ko ka maguna-una. Pwede ko pa x-ray diri dapit. Ano magit? Na nako kung taba ko makitaan. Magwa. Makitaan doon na sa boss. ano Oh, bisag dulaan pa na. Makitaan na ba? Gagmay dulaan. Gagmay nga mga bato-bato. Kitaan na. Uy, naman lagi ko ano. Okay, way makita. Di okay siya. Bakit ipagkuha ako? oh Marang taon, marang ipagkuha. exercise pa ng tao Yang pagtanggal. 100 foot Ha? 100 foot Ila? 100 100? oh Mahalo ba? paano tumagka i-admit naman sa mga manay kasi lawag na paano Ang admit, libre. okay nahala may healthcare Ah, Ano to? Bakit siya? package na to. Mga pila ka tuig na ni? ini Hmm. lima Pero kami na naman okay magha. Dagan. ikay kung kabayilog dagat Ano naman? Sakit? bumot man dito yung dito yung itagkuras ng bukog dili ko flat pa nga tingalang nga dito flat pitas nga naman burot maninit kung tanggal pa Hmm. ano ko ba mag Kasi nabinlan. dilupot siguro sa tingis pag-aala nila eh Lindo, maka lugar ka boss. Ka-x-ray mo. no Pag ma-x-ray mo nga na, balik ka doktor. Dok, naa pa man ni kundok. Na, result o. Ano ka-x-ray, di ba? Kung naa, na ba? Kung wala, ay, depensa. siguro yan man ako buwan
area? Ya, di Atbang. Ya, Atbang na siguro sa Bunan Skin. Bunan skin? O sa hospital lang? Sige. Lahat itago siya no. May baktal. Yan, magitaklo ang pulpuan. Yes, wala. Lahat na no. Oo man, sabi naman. Hindi mo dire? Hindi sakit. Sakit eh, karoon eh. Ano? Mag-knockout ko rin sa hilltop. Siguro taas lang siya. Ha? Siguro taas. Hindi kayo ka-squat kayo. Pagbili, hindi ka pulpo. Mag-bungot na. Mailay yun yung ano. Wala skin base ko.
Yan. Tira. Lamay kayo na yung kapitok mo. Tira mo siya. Up. Parang na po to. Lupa dulu naman. Saya ako. Ako na kita Diyos. Labas. Ako ka na pa magwanin. Ay pagtiguwa, gamilyon. Bubo man. Kampayat kayo ba? Kanto na. Huwag mo sa mabanto ko lang kasi silang basur. Sundandara, kanang magpiping ba ang ano, magdara na tutog. Iyabayad kayo, wala sa panto. Kita masukatok, bayad. Wala, 12 million. Hanggang mo share. Barley ba? Ang focus sa barley no, ginansya. Hindi focus. Kaayo. Wala na, ginansya dito ng focus. Makaayo na sa anak-anak ka na mo. Pamalit mo barley ko para makaayo sa kanan ang kanina sa pitanan. Ang kung ano, mamaligyan ka, makaayon ka. Tuhan. So business ya. Tuhan. Mo man ilang focus, kana dito na lang. Ilang kuan di bang ginansya, kapital, profit, pagkuan. Mo ilang focus na makabaligya, mahalin ang ginansya. Sige, Joy. Gusto ang itong gilot. Exit na.
panang yan, yung kuya. Yan, nag-video ka, no? Nag-video na siya. Naman yung gipon tong number niya. So, tapos na ito, no? Ay, ilog kayo. Ha? Ilog kayo. Hilot. Ilog ka din ito. Hilot sakit. Ilog. Hilot ka sakit. Ilang ba ito na sa pamlayas, panunghot? Kung ikaw ay ilog siguro. Tanan. Ana, sawa, ako, mama, napay papunta. Ulit mo, hindi ka. O ako, kaya boxer na sa una, 1970s. Lagi ko ito. Champion na sa una. Mindanao lang. Team Rounders. Pero sila na ako na. Wala ka na. Hindi na ako na. Wala na ako na. Ha? Ang? Nilaglag, hindi na siya nalaglag. Oh. Wala na ako na. Si Hindi na. Hindi na ako na. Kuya mo kumunin doon, champion na sa kanya. Kailang i-control lang yan, baka nagkaman. Wala ko yung nasundog sa anak ko bakser. Naman, Sa pulis mo ginawa. polis. Sinundo na pulis eh. Dito ka. Kapuglo na mga pulis. Ha? Kapuglo na. Ayun yun, nakanaranak ko sa Isa pa. pulis. Ang dalawa, ikatulong na pa.